Katie. Thank you. Try daw natin pag tumunog, okay siya. Hello Katie condiments. Vinegar. Condiments. Vinegar, oil, fish sauce. Soy sauce. Tingnan natin. Focus mo dito. Masyadong na mahaba na. 3 minutes. Cute. Love it. Soy sauce. Ito na. Tama na. Ilipin ko. Pati ito. Pero Yung galing yan? Bang damit ko dyan po niya. Pepper. Kaya niya. Puro buti-buti yung mga lag-lag niya. Saan? So,